Wala talagang mangyayari kung nandito ako. Kailangan kong tapusin ang mga trabaho ko sa barangay, Chip. Ako nagpapaandar sa mga tao. Kung wala ako doon, walang mangyayari. May nangyayari nga. Si Aling Lisa nga ang tumatawag kay chairman kapag umaalis yung asawa niya para magsabong. Tinatawagan niya si chairman. Tapos hindi ko na alam kung saan sila pumupunta. Pag nalaman ng mga asawa nila, yari sila. Paano? Nagpapayari itong si Coring Kunat kay chairman? Posible naman na hindi niya alam na babaero yung si chairman. Matagal na kayang may namamagitan sa kanilang dalawa. Anong namamagitan? Imposible yan, sir, ha? May pamilya ako. May asawa ako. Aba, ang hindi nyo na itatanong ay kung nagkikita pa sina Mona at si Chairman. Alam ko naman ang karapatan ko, sir. Tangina! Tangina mo! Ay hindi ho! Hindi na ako natatakot. Possibly true. Probably. Bakit? Pinagbibitagan niyo ba ako? Kasuhan na ang dapat kasuhan. Managot ang dapat managot. Ano po? Nagsasabi nga ako ng totoo! Nagsasabi nga ako ng totoo! Yan nga yung sinasabi ko. Dapat may nakasuhan na. Kaya nga, linggo ngayon, mag-grocery pa ako ng mga paninda ko. Di bukas, Lunes. Oo, kasuhan ang dapat kasuhan. Ano ho? Bakit? Bakit? Ah? Ano? Bakit? Probable cause? Ha? Bakit? Para saan? Bakit ako? Hindi nga ba? Bernadette Morales po, Feliza 12 Morales. years old po. 34. Armando Ako Acosta nga po ho. ang ina ni Bernadette. 32 ho. Dominador Calvadores del Rosario, Sige sir. ho. Corina Sanchez po. 28, sir. Ha? Kapangalan ko Eric, lang sir. yung chief? 36. Rodolfo D. Munyo Jr., sir. Georgia, yes. 24, sir. Single and ready Unong to barangay, mingle. Janet Moral, 36 years. 29. Ramona del Rosario Married. po. Mary Ako po. nga ho. Mary Ako nga ho ang ina ni Imboy. Actually, ang nanay ko, sir. Mary. 29 po. Single. Number 24, San Joaquin Street, Sitio Mayapis, Central East, San Juan, La Union. Opo, medyo malapit nga po ang bahay ko doon sa tindahan ni na Aling Kuring, kung saan namin nakita si Imboy nung gabi yon. Mga bandang alas 11. Nakita ko si Rainier doon, nag-iinom. Sir, itak ho ang dala ko. Hindi ho kutsilyo, sir. At nakita ko naman sa mga sugat ni Imboy na kutsilyo ang ginamit. Pamangkin ko ho yun, sir. Hindi! Bakit ka naman sasaktan ng anak ko, sir? Anak
Kasuhan na ang dapat kasuhan, managot ang dapat managot. Tangina! Tangina mo! Huwag akong ginagago mo! O, edi sige. Sino bang tinatakot nyo? Diyan naman kayo magaling eh. Ang manakot. Ay hindi ho. Hindi na ako natatakot. Magbibigay pa rin ako ng testimonyo kahit saan man tayo makarating. Well, kung natakot ninyo yung mga una ninyong nakausap, pues ibahin nyo ako. Hindi na kami natatakot sa mga ganyan ninyo, sir. Well, you have the power, right? That's why you take our fears for granted, right? Bakit, sir? Ikukulong niyo ako kahit wala pa akong hatol? Alam ko naman ang karapatan ko, sir. Huwag niyo naman akong takutin. Sorry, hindi ako takot. Yung totoo, alam mo ba, kagabi, may booking ako malapit sa auditorium, sa KKK. Di mo alam yung KKK? Kasulok-sulukan, kadilim-diliman, parte ng kumakaway na kawayan. Sa likod ng barangay hall. At habang nagbubuking ako, nakita ko... Nakita ko nga ho. Kagabi sa barangay hall. Nag-uusap sila sa madilim. Sino? Sino? Kasama nila si chairman. Baka naman ho tungkol sa piyesta. Pero bakit sa madilim sila nag-uusap? Pero bakit sa madilim sila nag-uusap? Pero bakit sa madilim sila nag-uusap? Wala. Pinag-uusapan lang namin yung tungkol sa piyesta. Ano ho? Tungkol sa mga gamot sa barangay. Sa sistema lang po ng pagroronda, sir. Wala naman po kaming napag-usapan doon. Narinig ko ho. Manner of death, homicide. Cause of death, exsanguination due to multiple stab and incised wounds in the trunk and extremities. The following are the findings during examination. First, generalized pallor and evidence of exsanguination. Second, multiple stab and incised wounds at the trunk and extremities with 5 stab wounds penetrating right back into the chest cavity and right lung. 8 stab wounds on the right upper quadrant, 2 on the right lower, and 6 on the left upper quadrant, penetrating to the spleen and multiple wounds of upper extremities consistent with defensive injuries. Third, left lower lateral chest wall abrasion and contusion with overlying fractures of left rib number 6, number 7, and number 8.
pong natunghayan ng ika-4 at huling bahagi ng testimonyo. Ang ikalawang yugto ay nahati sa 4 na bahagi. Kaya inaanyayahan ko po kayo na mag-subscribe at i-hit ang notification bell upang maging updated sa iba pang mga palabas ng Dulaang ELYU. Ako po si Dirnalen Barbin, isang resident actor ng Dulaang ELYU at gumanap bilang Teacher Christine sa TESTiGO. Atin pong antabayanan ang mga susunod pa ng mangyayari sa Testimonyo, ang ikalawang yugto ng TESTiGO. I came here with the terrible news regarding with Miss Christine Martinez's situation. Yes, Inspector, this is to formally announce to this police prisoner that one of my teacher named Christine Martinez, whom you threatened yesterday, has been found hanging on a ceiling fan and just declared dead today. No, I'm not threatening you, but I have already asked the NBA to take charge of her case, and I'm not letting this precinct to get involved. If you don't get what I am saying, sir, I just want to say that I don't trust you. And I might as well ask Mrs. McKinley to appeal for a more extensive investigation regarding with Jimboy's case. Yes, that would be all. Let's see what will happen tomorrow.